So another vlog tayo. So ang vlog natin ngayon is tungkol sa bagong bili kong product. Dahil baguhan tayo sa pag-aalaga ng African lovebirds, ay kailangan natin mag-research. So sa aking pag-research ay in support sa pag-aalaga ng ating lovebirds. Dahil baguhan lang ako sa pag-aalaga ng African lovebirds, ay kailangan natin manaliksik, mag-research kung paano pagandahin ang ating pag-aalaga. So dahil dyan ay mayroon akong bagong biniling in support para mapabilis ang production ng ating lovebirds. Ay bumili ako ng Pikoy Product. Sa Pikoy Product ay meron silang tinatawag na FertiBird at saka calcium na kailangan ng ating mga African lovebirds para mabilis yung kanilang pangingitlog, fertility ng kanilang itlog ay malaki. Then yung calcium is mag-help na yung kanyang eggshell ay mabilis or makapal, maganda ang eggshell dahil may iba na malambot or pangalawa manipis. Pag ilang araw na napaglilimlim ng ating mga alaga ay naibiyak, so hindi siya makaproduce ng magandang inakay. Okay, so ngayon ito yung nakita ko sa inyo yung aking biniling bagong nandito. Okay, so ito yung aking biniling product sa Pikoy, particular sa munting ibunan. Okay, so isang sikat na paano dito page ng nag-aalaga ng ibon sa munting ibunan. Malaki rin yung YouTube channel nila, meron ako mag-research at saka sa mga ibang vlogger sa YouTube din at saka sa Facebook page. So dahil dyan nag-try ako sa Pikoy sa munting ibunan. So ito yung aking order. So galing ko ito ng San Carlos City, Pangasinan. So possible yung ating munting ibunan na YouTube channel doon. Doon kasi ako nakapanood ng paano paglalagay ng ating mga ibon. Pangalawa so ito yung aking biniling ito product ay nagkakahalaga ng 659. Ito 659 yung makita dito tayo ng sasakyan. So ito, so tingnan natin ngayon, buksan natin ang ating product. So ito dalawang so okay, ito yung calcium. Okay, tingnan natin mo yan. Ito naman yung FertiBird. Okay, so buksan natin ito. Okay, so meron pang nakalagay dito Pikoy, pang Pikoy. Thank you for your purchase. We are excited to hear your feedback. Enjoy 10% off on your next
purchase. Discount code Pikoy 10. Valid until October 31, 2022. Uy. Tapos, you got 1 entry to win a pair of Jinday Conor. Yung magandang, yung Conor, yung Sun Conor, yung maganda ito. Conor. Color more interesting, more chances of winning. Ito. Okay, so ito, buksan natin. Subok, buksan. Sa mga butihan na, sa mga expert na, sa master na sa pag-alaga ng ibon, ay pwede makaresist naman po. Pakitulong naman po kung ano yung mga magagandang gawin sa pag-alaga ng ibon. Just comment down below your suggestions. So ito na yung ating FertiBird ng Pikoy. So maganda yung pagkabalot. So legit talaga yung ating seller Pikoy ng munting ibunan. Okay, nasa Shopee po ito. From Shopee. Yan ako, Shopee. GNT. So ito na yung Pikoy Product. Lagyan ko ng carton para hindi tagal masira. Okay, ito na. FertiBird Pikoy. Okay. So ito. Ito naman yung isa, yung ating calci. Seller. Maganda yung pagkabalot. Pikoy. So ito na. Okay, calci bird. Ito. Tingnan natin mamaya. Kung paano. Okay, so far, ito muna tayo. Paano itong gamit? Tamang paggamit. Okay. So, meron naman akong konting idea, pero gusto ko talaga mag-share kung paano gamitin. Okay, so, andito yung instruction dito sa baba, sa likod. Dosage is 1 or 2 drops per small drinking water, 2 to 4 drops per lithium. Okay, so pwede sa bird food, bedside pet food. Okay, so ito yung ating calci. Okay, so expired date niya is August 2025. Okay, so calci bird. Ito naman ang ating FertiBird. Okay, ang ating FertiBird ay same lang sila ng calci. Okay, so ito yung 4% ideal supplement to enhance breeding success, help fertility disorder or case of death in the egg, promote sexual drives and fertility. So assist bird in producing maximum amount of fertile eggs. Okay, so maganda talaga ito. So sana mag-success po itong ating pag-alaga ng ating ibon. Okay, so ita-try natin ito. Tignan natin sa next vlog natin kung gaano ka-effective or paano ba gamitin. Okay, so far pakitulungan lang po ako kung anong masuggest nyo about dito or ano ba experience nyo about sa paggamit ng FertiBird at saka calci bird.
Okay, sa Pikoy Product. So far, dahil baguhan lang ako, so kailangan ko po yung tulong ng mga masters diyan. Okay, so ang aking alaga is African lovebirds na tatlong pares. Isang pares ng Alps 1. So by next, sana makabili tayo ng, makahanap tayo ng kakatail naman. And then, in the long range, plano ko rin bumili ng mga medium bird like Sun Conure at saka Iranian ringneck. Maganda yun, pero medyo mahal. So pag-aaralan muna natin yung ating pag-aalaga ng ating mga small bird. Meron din po akong parakeets, yung mga maliliit na parakeets or budgies. So pwede rin ito, so gagamitin ito. So ito lang muna ang ating pag-uusapan ngayon, FertiBird at saka calci bird. So maraming salamat at paki-subscribe na rin po sa mga hindi pa po nakasubscribe. Then paki-comment na lang po yung inyong mga suggestions about sa ating product na FertiBird at saka calci bird. Okay, so maraming salamat and thank you.